Ayun yung Sual Power Plant. So sa mga pupunta dito sa anong ABATA Beach Resort. ABATA Beach Resort, kumpleto po sila day tour and then yung magre-rent overnight. So meron silang mga meron silang mga rooms 1.5 day tour, ay 1.5 overnight pero electric fan lang, tapos dalawa, tapos meron yung covered na cottage. Ano ba din? 1.5 din. Tapos yung mga nandito sa mga paligid along the beach na mga cottages is 600 Ang isa. ang isa. So affordable na po yun. So merong sala dito. Pwede pong pumasok po. Yan. So, ito may sariling CR, may shower, may CR na rin. Ayan. Tapos pwede pa tong dagdagan lola ng parang itong foam, pwede pang i-con dito na lola. May extra bed dito. May aircon, tapos may bed. Ito pa, bedrooms with aircon. May extra bed din. Ito ang CR. May extra bed din dito, sabi niya lola. Aircon din, tapos meron din siyang bed dito. May dining dito. Tapos dalawa. Dining dito, tapos may CR. meron din dito. May ref na rin. May lababo rin. Lola, yung sa may mga kaldero utensils niyo, pinapagamit din niyo po? Pinapagamit ko dito. Malalaki, may maliliit. Kompleto sila dito. May pang dito, pang sopas. May mga pampainit ng tubig. Dito ang lutuan. Dirty kitchen. Dirty kitchen. Yun, may dirty kitchen dito. May gasol. Dalawang shower room, tapos dalawang pambabae, panglalaki urinal, tapos Ford day tour daw lang ito, no? Tapos yung mga upa dito sa bahay
dito ni Lola, meron siyang separate na CR, shower room, kusina, dining table, sala at mga bed. Kung magbabalak kayo na magluto, kumpleto na si Lola dito kahit na wag na kayo magdala ng mga kaldero kasi andito na yung mga kaldero, ready to use na yung mga kaldero din yung mga Harap pa. utensils ni Lola. May Ayan. utensils din, pinggan. So, kumpleto na si Lola dito, no. Maluwang yung bahay. Meron din ng mga gamit dito. Ito double deck, tapos pwede ka pang maglagay ng extra na bed dito. Air condition lahat ng kwarto. So walang problema kahit na mainit. Saktong-sakto sa summer. Lola, magkano yung kanya dito? Magkano yung Per night. 9,000 per night po. Tapos pwede po bang ilang tao po kayang i-accommodate po dito? Okay, ganun. Yan. Pang big time mga 20 pang pamilya talaga. Sa summer pwede na. Lola, pag single room lang, okay lang po ba? Or Pwede rin. pwede rin daw po pag single. Magkano yung single room, Lola? Gusto nilang may kasama. Pag kunwari isang kon lang po, 3.5 yan. 3.5. 3.5. Yan. Ngayon lang po yan, Lola. Tapos pag sa peak season na sa summer na magbabago po ba yun? Ganun din. Ganun din. So maganda 3.5. Peak season na ngayon eh. Oo po. Peak season na ngayon. Tapos magsa-summer na kasi. December na. Yan. Or na, gano'n na sa ano. Let's go. Bye-bye, Masamirey Beach. Masamirey. So, ayan, palis na kami sa Masamirey Beach. Doon kami sa ABATA Beach Resort day tour. So, ang binayadan lang namin doon is 300 for the table kasi dadalawa lang kami. So, hindi na kami nag-cottage. Hindi ko na document or na video yung pagpunta namin dito kasi kanina is maulan. Then yung waterproof na action camera holder ko or case is nasira kaya hindi na nakapag underwater shot and hindi na rin nakapag document nung papunta kasi talagang malakas yung buhos ng ulan. Tayong welcome Masamirey White Sand Beach. Public yan, public. Pero kung gusto niyo pumunta sa mga resort, meron naman yung Masamirey Cove. And then iba pang mga resort na matatagpuan sa Masamirey Beach. By the way, itong papunta sa Masamirey Beach 15 kilometers away from the main highway. Yan, so accessible siya sa Waze at sa Google Map, kitang-kita niyo siya. So ito na actually yung pa-exit o palabas